Hello po, magandang araw po sa inyong lahat. Erangels, nandito naman po at mayroon po tayong baon na tali ulit. Ayan. Ayan, dalawang kulay. Ito yung tactical cord na sinasabi ko. Ayan, tactical cord. At nagawa po tayo ng mga zipper pull na sinasabi. Yung nilalagay dun sa may zipper ng bag. O pwede rin keychain. Kaya samahan ninyo ako at gagawa tayo. Ang una natin gagawin is ito yung tinatawag nilang diamond knot. Diamond. So ang unang gagawin natin, ang unang process is ganyan. Tapos ito is ibubuhol natin dito na ganyan. So yung unang proseso niya is ganyan. Nakabuhol siya. Ayan. Tapos itong isang cord na to is paikot natin doon. Ayan. Tapos hilain natin yung isang nasa loob at ipasok natin na ganyan. So bale magiging itsura niyan is ganyan na siya. Di ba? Yan. Tapos susunod is ito is iikot ulit natin dito. Kung nakikita niyo itong butas na to, papaikot natin siyang ganyan at dadaan dun sa loob. Ayan. Tapos papasok natin ngayon dito sa pinakagitna na butas. At ganoon din ang gawin natin dito sa isang to. Pinaikot natin doon, nilampasan yung pinakadulo niya, pinakapuno, at kunin natin doon. So ayan na siya. Ang gagawin natin ngayon dito is dali lang to. Ayan. Pwede na nyo siyang tanggalin doon sa may daliri at yun na, higpitan na lang natin. Ayan. Isa-isahin natin na higpitan. Gawa na may nakausling ganon, gagawin natin doon is talagang hilain natin pa isa-isa. Pwede rin natin itong gamitin sa mga gaya nung ginagawa ko sa mga paracord bracelet. Ganito yung ginagawa kong lock. Kasi hindi ako gumagamit ng buckle ba yun? Oo, yung buckle. Kaya lahat ng ginagamit ko is puro ganito lang. Yung mga diamond knot. Kung mahaba siya at ayaw ninyong masyadong mahaba, pwede naman ninyong i-adjust. Ayan. Kailangan pantay yung pagkakahigpit para maganda siyang tignan. Isa-isa. Isa-isa natin hihilain. Po yung isang diamond knot. Pwede nyo siyang gamitin sa halimbawa sa mga keychain. Dali, putulin muna natin. So yan siya. At huwag kakalimutan ang mahiwagang gunting para putulin yon. Ayan. At sunod mahiwagang lighter din. Sunugin natin dyan pinakadulo. At yan, diamond knot na zipper pull. Pwede nyo itong ilagay dun sa baloktot sa may zipper ng mga bag ninyo. Bawa, ganyan. Yan. Oh. Yes, tinatawag na zipper pull. Sa mga bag, sa mga keychain, pwede rin siya. Yan ang una nating
Ngayon naman, ang susunod is yung Cobra Stitch. So dito naman tayo ngayon sa Cobra Stitch na zipper pull. So ang gagawin natin is itong tali. Kailangan hanapin muna yung pinakagitna. Ayan, pantay siya. Tapos baliktarin natin ngayon. Kung dati-dati nakatalikod siya lagi, ngayon naman nakapaharap. So ang gagawin natin dito is baluktot natin siyang ganyan. Ayan. Tapos itong isa is papasok natin dun sa loop na ginawa natin, o yung parang butas na yun. Wala na kayong iba gagawin kundi gigpitan na lang siya. Ito yung pinaka-umpisa. So ayan. Di naging ganyan na yung itsura niya, di ba? Tapos itong isa na naman na to is diyan. Tapos ito over and under ulit ito. Ayan. Kailangan maigpit siya. Kailangan maigpit. Para hindi siya madali. Kasi ito madali pagka hinila mo to dun sa likod, lahat backlash na yan. So ganyan lang siya. Paulit-ulit lang. Basta ulit-ulitin. Depende na kung gaano kahaba yung gusto ninyo gawin dun sa Cobra Stitch nya. Bale, sa susunod gagandahan na natin, bibili tayo ng gagawat. Kailangan maganda na yung natin, camera natin. Kasi medyo natatabingi ako eh. Kita ba ninyo? Sensya na kayo ah. Wala pa tayong sapat na magandang nagagamit eh. Tsaka nasa loob pa tayo ng sasakyan kasi nga boring lang, kaya gumagawa rin tayo ng tawag din nilang iba dito is board paracord. So gagawa na naman tayo ng isa. Depende na kung gaano kahaba yung gawin ninyo dito. Basta ulit-ulitin lang ninyo yung proseso. Importante, mahaba rin ito kung ilalagay ninyo sa zipper ng bag para may baluktot na ninyo siyang ganyan. So gawa pa tayo ng isang loop. O isa pang ganon. O tama na yan. Isa pa siguro para mas maganda. Huwag nyo munang hihigpitan kasi ito, di ba, pangit naman siyang tignan kung dyan siya. Kaya ang gagawin natin is baliktarin niyo siyang ganyan. Tapos ito, yung pinakahuling niya, pasok din nyo doon. Doon, no. Tapos tsaka nyo siya higpitan na ganyan para nakatago yung yung pagpuputulan ninyo. Yan yung magsisilbing pinakalak na niya. Kailangan maigpit lang. Kasi pangit pagka dun sa kabila siya kung doon nyo siya susunugin o puputulin at susunugin. Kaya kailangan ganyan. Kaya kailangan medyo higpitan din ng kaunti dito. Kasi maluwag eh. Yan, tutulin na naman ulit natin yan ng mahiwagang gunting
at sunugin ng mahiwagang lighter. Lahat mahiwaga eh. Mas maganda sana kung yung lighter na yung parang yung malakas na apoy. Nakadalawa na tayo. So ang susunod naman natin ngayon is yung tinatawag nilang snake knot. So wala tayong ibang gagawin is yung mag-uumpisa ulit tayo sa ganitong posisyon. At wala yan, yung nasa kanan is i-ball natin papunta sa kaliwa. Ayan. At yung nasa kaliwa naman is ibuhol naman natin dito sa likod at ipasok natin dun sa pinaka-loop na yon na ginawa natin. Tapos higpitan na lang natin siya. So yan na yung isang ng snake knot na sinasabi. Pwede na rin yung ganyan, kaso lang minsan lumuluwag siya. Kaya ulitin natin, gawa tayo ng dalawang knot na snake. So ganun pa rin. Una is pasok na ibuhol natin dyan. Tapos yung isa is kunin natin mula sa likod at paikot palabas, paharap. So yan na siya. At hihigpitan na natin. Yan. Meron tayong dalawang snake knot. Pwede niyo pang gumawa ng isa pa kasi mahaba pa na, pwede pa tayong gumawa ng isa hanggang 3 kasi mahaba pa naman. So ulitin lang ulit natin yung proseso. Yan. Tapos yung isa bumabaluktot eh. Maliit na kasi. Tapos yung isa, ayun. So higpitan na lang ulit natin siya. Gaya ng sa unang ginawa natin. So ayan. Snake knot. Kung gusto naman niyo nang gumawa ng bracelet na ganito, tuloy-tuloy lang. Hanggang sa makabuo kayo na yung nagkasya na dito sa may dito ninyo. Pasensya na po kayo, hindi ko braso ba yan? Wala pong braso, ito eh. So, kailangan na naman ulit natin ng mahiwagang gunting at mahiwagang lighter. Dati sinusunog natin yung para pinaka lock niya kasi pagka hindi na natin sunugin yan madali siyang kalasin. So ayan. At ang susunod naman natin ngayon is yung sinasabi nilang cross knot. So ang unang gagawin natin is nakaganyan na naman siya. Siyempre hanapin niyo yung pantay sa dulo, pantay sa pinakaharapan. Ang una is magpo-form lang tayo ng parang E-shape dito sa ayan, dito sa cord. So bali magiging itsura niya is parang ganyan lang. Ganyan. Parang magulo, parang E-shape siya. Tapos susunod is kukunin mo yung isang dulo at papasok mo siya sa butas na yan diretso sa baba. Ayan. So hawakan mo na to kasi dito yung pinaka ano niya, pinaka ilalagay mo dun sa zipper at unti-unti mo na siyang higpitan hanggang sa ma-form mo yung pinaka cross. Parang wala pa sa katotohanan yan, layo pa sa katotohanan, at tuloy-tuloy mo lang yung paghihigpit
hanggang sa ma-form mo yung pinaka parang cross, kaya sa tinawag na cross nut. Ay, sorry, nawala ulit sa video. Kung asan yung cross, yun yung pinaka-cross na sinasabi. Ayan. Yan yung cross nut. Kaya, wala tayong ibang gagawin ulit, kundi kunin yung mahiwagang kunting, putulin na naman yun, at mahiwagang lighter ulit.